Chasing a Waterfall. Ngunit magpakatatag kayo at huwag masiraan ang loob. Gagantimpalaan kayo dahil sa inyong mga ginagawa. 2 Chronicles chapter 15 verse 7. Excited sina Frankie na akyatin ang isang hidden waterfall. Sa simula ng hike, maraming kuhanan ng selfie, naka-flex pa ang mga braso. Pero pagkalipas ng 1, 2, 3 oras, napagod na sila. Lalo't paakyat na ang terrain. Tumahimik na ang grupo. Hingal na lang ang maririnig. Malayo pa ba? Naiiyak na tanong ng nasa hulihan matapos niyang madapa at magalusan. Gusto na nilang umuwi. Mahapdi na ang araw sa kanilang balat. Feel ba ninyo ang bigat ng kanilang dinadala? Ang ngawit ng mga binti? Ang lagkit ng kanilang mga batok at paltos sa paa? May bundok ba tayong inaakyat ngayon? Nakalimutan na ba natin yung excitement ng pinasok ang bagong trabaho? O ang kilig sa start ng relationship? Nakakapagod ba? Nakakasawa na? Gusto nang mag-quit? But wait! Sige, maupo muna tayo sa lilim ng punong kahoy at uminom ng tubig. Bumaling tayo sa salita ng Diyos. Pagnilay-nilayan natin ang 2 Chronicles chapter 15 verse 7. Alalahanin natin kung bakit nga ba natin sinimulan ang paglalakbay. Di naman nagbago ang ating desire, di ba? Kailangan lang nating magpahinga at uminom, magpalakas. Namnamin natin ang matamis na tubig ng kanyang salita at ang sariwang hangin ng banal na espiritu. Balikan natin sina Frankie. Nasa lubong nila ang isang grupo ng hikers na pababa na mula sa bundok. Konti na lang, mararating nyo na ang waterfall. Ang ganda, grabe, it will be so worth the climb. Nabuhayan ang loob sina Frankie. Oh, tara, ang kanyang sigaw, kaya natin to. Muling nagpursige ang magkakaibigan hanggang sa matunghayan nila ang kabigha-bighaning waterfall. Wow! Nagsigawan at nagunahan sa pagtalon sa malinaw na tubig. Pauwi mula sa trek, nakangiting nabanggit ni Frankie. Mabuti na lang hindi tayo nag-give up ano. Kayang-kaya pala. Saan na tayo next na pupunta? Kaibigan, manalangin tayo. Panginoong mahabagin, ipaalala niyo po sa amin na kayo po ang aming lakas at inspirasyon. Kapag nangangalay na at hindi na makapanalangin, itayo po ninyo kaming muli. Kapag tila bulag na ang aming pananaw, ibalik po ninyo ang linaw na galing sa inyong salita at magpadala po kayo ng mga kapatiran na hihimok upang kami ay magpatuloy. Salamat po na kayo ang aming gantimpala. Bilang application, think of the last big challenge that you have overcome. List down how that experience made you stronger. Ask God who you can encourage today and do it. Ngunit magpakatatag kayo at huwag masiraan ang loob. Gagantimpalaan kayo dahil sa inyong mga ginagawa. 2 Chronicles chapter 15 verse 7. This is Celeste Enriga Javier, former executive producer of the 700 Club Asia.